ating seashell sisig. Yummy. That's amazing. Ito na pala mga ingredients natin mga kabusing. So lulutuin natin sisig. Wow! Sisig. Sibuyas, luya, lemon, sili, at may itlog. May butter, magic syrup, ground pepper powder, garlic mayo. Ano siya? Sukang pinakurat, asin, at ating oyster sauce. Siyempre, ito ang ating seashell sisig. Yan lang mga kabusing. Mga kabusing, pinakuluan na pala to. Tanggalin natin sa shell na yan. At ilagay natin dito sa kabila. Ganyan lang mga kabusing, oh. Sarap tong sisig kabusing kasi malalaki. Ulit-ulit lang yung proseso nito mga kabusing. Tanggalin natin sa shell niya. At syempre kabusing, Traditional again. hindi talaga mawala to. Ating iwain ang sisig. Ang sisig na iwa. Malapit na yung sponsor natin. Drama sa nag-sponsor ng Shell Maribek Dalde. Thank you very much. Gawin namin tong sisig. Sisig shell. Yan pala kabusing, itong niluto natin. Ano yan, pinaluto sa atin. Wow! Kasi gusto niyang Tikman. yung victim ng special sisig. Try. Hait na puti. Hait na siya. Salamat ulit sa walang sawang sumuporta sa amin. Murag yung kuhol ang po ano. Ito pala yung kuhol sa dagat. Sayo, yung laman niya parang kuhol. Good ka ba? For the good health again. For the good.
kabusing. Iba pala to na seal kabusing. Hindi to kaninikad. Ibang klase to siya. Kung maalala nyo yung episode ito. Nakalimta na yung episode. Yan kabusing, yung video natin dyan. Mukha kami ng aninika. Kuha mo na. Sisig kabusing. Sarap nito. Dalde, ito na request mo. Damihan mo pa pang paghuli dyan. Andito lang yung dalawang camel naghihintay. Oh no! Ito na pala kabusing ang na ano natin. Kinuha natin sa shell niya. Ang konti na lang. Oh no! So, kabusing, anuhin na natin yan. Gigisahin. Para magsisig na talaga yan. Sisig na. I-fry muna natin mga kabusing. Ito ang kabusing, oh. Para malutong siya ba? Yung sisig natin kabusing. Pisik-pisik. Yan kabusing, oh. Pwede na to kabusing. Umpisahan na natin. Pagluto. Ipat na natin to sa kuhan kabusing. Dito. Para matanggal yung mantika. Yay! Lagay tayo ng butter kabusing. Panggisa natin. Buttercup. Don't break my heart. Kabusing, oh. Sarap kaya to? Oo nga, B1. Sa palagay ka nga, Bido. Ito mga kabusing.
lang namin hindi ginawa kabusing kasi nawala yung sizzling plate namin. Pero ang lasa nito pareho lang. Lagyan natin ng black pepper kabusing. Lagyan natin ng sili kabusing para masarap. Sizzling hot sisig. Gusto nyo mahanghang talaga kabusing, ramihan nyo ng sili. Kami kasi si Maribek Dalde hindi rin kumakain ng maraming sili. Yung sa sili ng waray yung gusto niya. Magic sarap kabusing. Lagyan natin ng magic sarap kabusing. Si Maribek Dalde yun kumakain ng sili. Lingwaray lang yung sa kanya. Lagyan natin ng tuyo. So yun ah. Tapos ay lagyan natin ng suka. Ito lang. Ang bisisig kabusing. Mamasitas. Mamasitas. Lagyan natin mamasitas. Ano? Oyster sauce. Oyster sauce. Sunod yung mayonnaise. Lagyan doon ng mayonnaise. Tsaka haluin. Haluin ng haluin. Halo kay Obe. Sisig na kabusing. Tikman na naman niya kabusing. Kabusing, tikman natin. Oh, sarap niyan ba? Masarap na nga ito, wala pang ano. Ito pa pala. Sisling sisig. Luto na yan? Ito na to. Patayin na natin.
Yummy. Yummy talaga yan. At itlog mga kabusing. Wow. Mix lang natin kabusing yung itlog. Ito na po bossing, ang finished product natin. Sizzling sisig. So hanggang dito na lang mga kabusing. Alas na ang kasunod nito. Chop-chapa na.